Your skin can glow naturally, and today I share the simple tricks that actually work. Natural moisturizing effect, keeping the skin hydrated, reducing sign of aging, brightening skin. Tomato paste. Tomatoes rich in antioxidant like lycopene and vitamin C. Brightening and radiant complexion. 1 tablespoon of rice flour. Tumutulong magbigay skin brightening sa balat. Lumalaban din ito para sa pagka-oily ng balat natin. Perfect itong mga kombinasyon na ating gagamitin, magbibigay brightening at radiant glow complexion na rin sa ating kutis. Heto'y pinapanatilihing stay hydrated, moisture ang balat natin, 1 teaspoon po ng coconut oil. Siyang magbabalance sa skin pH at nagbibigay rin ito ng moisture, smooth na rin sa ating mga balat. As a natural, astringent na rin to, nagbibigay gently exfoliate. Nagbibigay ito ng refresh lalo sa balat natin at naglagay rin ako dito ng 1 teaspoon po ng distilled water para mas makita at yung balance ng texture na ating gagawin na malakrim po ang dapat maging itsura nito. Ganda gamitin lalo na pag nagkakaedad, heto'y magsisilbing natural bleaching agent na rin sa ating balat. Napakaganda para sa mga pangingiti. Kaya na rin sa dala ng pagka-dark spot, tumutulong magbigay lightening. Glowing, refreshing. Dahil na rin sa benefits na dala ng tomato at yung rice flour. Sa texture pa lang niya, perfect ang resulta nito pag ginamit sa ating balat. Dahil maganda ang benefits ng tomato para sa ating kutis. Mayaman sa antioxidant at lycopene. Sa paggamit nito, dahan-dahan lamang natin itong imas at ibabad ng 10 to 15 minutes. Ito yung pinaka-texture niya. Sobrang ganda ng effect nito lalo pag ginamit sa ating kutis. Maganda rin to para sa may mga batik-batik, melasma, hyperpigmentation. Tumutulong magbigay pusyaw ang dala ng tomatoes. Dahil na rin sa benefits na meron ito at natural astringent na rin to na binabalik niya sa pagka-moisture, glowing skin. All natural na rin ang dalang sangkap na meron ito. Kasama ng rice flour na nagbibigay brightening at yung coconut oil nagbibigay moisture, hindi dry na balat. Perfect din ito for all skin type. Pagkatapos nitong ibabad, banlawan at pwede mo itong gamitan ng mga moisturizer. Moisturizing cream para mas ma-maintain niya yung hindi dry na balat. Thanks for watching, guys!